Good morning, Ina Buddy. So nga pala, nag-date muna kami ng asawa ko bago ako umalis ulit kasi malapit na na akong paalis. And ayan, meron tayong boodle fight kasi it's Father's Day. So madalas talaga kami mag fight. At eto na nga ang pinaka, isa sa mga masakit, eh, paalis na. na sa airport na kami. So nakapasok na din kami ng kasama ko sa trabaho at una namin diyang pinuntahan ay bagyo. Uh, Baguio. Sika talaga ang Baguio pagdating sa mga strawberry, ba? Diba? Painting, so ang gaganda rin ng kanilang mga gawain. Then dito, hindi namin diyan naabutan si Greenman. Box na lang yung naabutan namin kasi nga sobrang dami ng tao na nakapila para makita siya mapansin ninyo sa mga susunod na video nito, iba na yung voiceover pero ako pa din naman yun is just that magkaibang araw ko na siya ginawa kaya yung uh, volume ng boses ay magkaiba na rin sorry talaga pero sana panoorin nyo pa rin ito yung uh, bag na yan ay binigay sa amin na token ng uh, vegan, thank you so much at dito rin isa kami sa madalas kumakain lumaki kami ng maayos, ah hindi pala ako lumaki <laughs> Ayan, so, hindi pala ako lumaki. So, bound to Kawayan na pala tayo here. And then, syempre, doon tayo tutuloy sa Isabela. So, sila yung, uh, ayan, ay sa Isabela. So, lilipat kami ng uh, ibang lokasyon. Ayan, so, pupunta ako, pupunta ako ng Nueva Vizcaya at nadaanan namin yan. So, sobrang ganda. And, syempre, nag-picture na rin ako sa ark ng uh, Nueva Vizcaya. Syempre, para meron tayong uh, documentation. Yan, so, memories na nakarating kami dyan. So, thank you so much nga pala sa mga nag-welcome at nag-prepare para magkaroon ng maganda. At, uh, syempre, maging maayos yung ating accommodation dyan. So, sa katrabaho ko, thank you. So, first time ko dyan, pero as in talaga ang ganda-ganda then from Nava the Vizcaya ayan so bumalik tayo ng Isabela then yung daan na yan ay papunta na ng Cagayan so Cagayan na parte na yan at uh, somewhere papunta ng Tugigaraw so medyo malayo-layo rin yun pero as you can see maganda naman yung paligid na nakikita natin kaya kahit papaano eh okay lang din naman So, maraming puno, maraming mga um, payapa yung paligid. Kaya kahit papano, hindi rin ganun kahirap kasi maganda rin naman yung kalsada. Yan. Yeah. So, hindi naman rough road yung kalsada na dinadaanan natin. Yan. Yeah. So, kaya okay lang din naman. So, dito, and ini-enjoy natin yung biyahe natin kasi medyo malayo-layo pa yung ating lalakbayin para marating natin yung ating tutuluyan doon sa Tugikaraw. Pero okay lang kasi sanay naman na tayo magbiyahe. Then syempre masaya naman magbiyahe. Marami kang tao na nakikilala. Marami kang iba't iba na ugali. Marami kang iba't ibang nakakasalamuha. Yung kultura ng ibang mga iba't ibang mga lugar. Nalalaman mo. Ano ba yung mga kailangan mong gawin kapag ganito yung mga uh dialect na kaharap mo so syempre minsan may mga gestures tayo na minsan eh akala natin okay lang pagdating naman pala sa ganitong culture ay hindi na okay kasi kumbaga minsan nga sabi nila kapag ka daw ang uh, isang dialect ay eh, pinaharap mo sa isang dialect minsan hindi sila nagkakaintindihan kasi akala ng isa ay eh, galit na Nung pala sa dyang, ganun lang sila, yung tono ng pananalita, ganun lang yung uh, gestures nila. So, minsan doon nagkakaroon ng misunderstanding. Kaya, okay lang. So, masaya naman magbiyahe. And syempre, para sa ekonomiya, yan. So, para sa mga mahal natin sa buhay, laban lang. At syempre, lahat naman eh gagawin natin para sa ating mga pamilya, ba diba? So dito ay medyo malayo-layo pa rin talaga yung ating lalakbayin pero samahan nyo pa rin ako. So pagdating doon yan so Sunday naman yung uh, araw na yan so kasi ngayon ay Saturday so Sunday naman kaya medyo okay lang kasi pag Sunday naman eh rest day natin yan. So, doon may mga bagay-bagay pa rin tayong dapat tapusin at uh, dapat gawin pero at least kahit pa paano eh, wala na, wala na tayong gagawin. So, siguro pagdating doon ay eh, hindi na ako magbibideo o hindi na ako makakapagbideo kasi nga malulobot na yung cellphone ko. So, update ko na lang kayo kung ano yung uh, mga susunod na mangyayari. Charan! Kinabukasan, naisipan namin na pumunta sa Chateau Leonor. Yan ay uh, swimming pool. So, napag-usapan namin at napagkasundoan namin na pumunta kami dyan para maligo. And uh, meron din kasing gagawin na parang uh, summer TikTok video yung mga katrabaho ko. So, kaya ayun, sumama kami nung kasama ko si Ate Ria and uh, sobra nag-enjoy kami kasi masarap yung tubig, malamig. Then all girls kami pumunta dyan so nag na lang kami ng tricycle kasi nga Sunday yan. Thank you so much sa inyong lahat. Nag-enjoy ako at ayun na nga, isa sa mga malungkot eh, kailangan na na naming umalis at lumipat na naman ng kabilang area. So, dito ay uh, papunta na kami ng uh, Ilocos Norte. So, malayo-layo rin mula Tugigaraw hanggang Ilocos Norte. Pero, okay lang. Just like what I've said. Kasi sanay na rin naman tayo. And, syempre, para sa ekonomiya. At, syempre, masaya rin naman na kahit papaano, eh, marami kang nagagawa hindi lang para sa pamilya mo, pero syempre pati na rin sa company na pinagtatrabahuan mo. So, dyan na-amaze ako kasi para siyang Great Wall of China. So, dyan pala kami dumaan sa may pagod-pod dyan. Um, madalas nagkakalanslay dyan and naalala ko rin dati, ito rin yung daanan kung saan uh, na na-stranded kami. Kasi nga nagkaroon ng landslide at hindi makatawid yung uh, sasakyan namin na bus. So, na stranded kami for almost um alas 8 kasi kami dumating. Alas 10 pero natulog lang naman kami ng isang gabi sa bus. Then, kinabukasan eh umikot na lang kami para mapuntahan namin yung area na dapat naming puntahan. So dito, may mga parte lang ng kalsada na ginagawa, yan putol-putol pero yung kabilang side ay ongoing pa din, yan kaya medyo mabagal yung takbo natin then uh, medyo may mga putol din ng mga tulay kasi nga sabi ko kanina madalas kasi talaga naglalanslay dyan pero as you can see sa baligid natin ay maganda, payata, payapa and peaceful din naman yung mga dinadaanan natin so medyo aabutin nga lang ata kami dito ng gabi so kung hindi ako nagkakamali o hapon lang naman siguro then yan ay malapit na kami sa may boundary ng pagodpod kung saan Meron diyang isang malaking arc, Yan, isang malaking arc kung saan diyan yung parang meeting place kung may ihahatid dati during pandemic. So, kailangan mo mag-stop dyan kasi hindi ka na pwedeng pumasok sa susunod na boundary, sa susunod na area kasi nga hanggang dyan lang yung boundary. So, sa may bandang una-unahan pa naman ata yun. Ayan, as you can see, kung mapansin ninyo, eh, nakatigil kami kasi nga, isa lang yung nag-function sa kalsada. One way siya. Kasi nga, putol. So, tumigil muna kami. Kailangan namin mag-give way. Paunahin yung mga papunta doon. Kasi medyo marami-rami yung nakapila. Kaya, nagantay muna kami pero as you can see unti-unti na rin namang umuusad yung uh, sinasakyan namin o di ba parang nakakatakot pag gabi ka magbabiyahe dyan. kasi medyo marami-rami yung mga bangin sa kalsada talagang mismong gilid pa siya ng kalsada so sa unahan natin ay meron na namang ginagawang kalsada yan, sabi ko nga kanina, di ba, madalas mag-landslide yan. So, dahil medyo malayo-layo pa yung ating lalakbayin, so, again, magwentuhan mo na tayo. Itutuloy ko na yung kwento ko kanina. So, yun na nga, nagpapasalamat kami sa mga tao nga uh, mayroong mabubuting loob at mabubuting puso para tulungan kami, lalo na ako, nakapag-graduate ako. So, nung high school ako, eh, Nag-aral din ako ng uh, walang ginastos yung pamilya ko kasi nag-apply ako sa Sisters of Mary and uh, I'm so lucky kasi isa ako sa mga mapalad na nakapasok ng Sisters of Mary school sa Silang yan. So inaamin ko na medyo hindi ko masyadong ginawa yung best ko habang uh, nasa high school ako pero okay lang din naman, wala naman akong pinagsisihan. Pero kung may ibabalik ko lang yung mga pagkakataon na nandun ako ulit, yan, kung meron ng time machine, sabi ko sa sarili ko, siguro mas lalo kong uh, pag-iigihan, mas lalo kong pagbubutihan. Kasi parang alam ko sa sarili ko na hindi pa talaga yun yung best ko at parang feeling ko medyo mas malayo pa siguro yung uh, narating ko kung sakaling uh, inigihan or pinagbutihan ko pa. Pero okay lang din naman, hindi naman ako naging pabaya and I'm so thankful talaga na isa ako sa mga estudyante na nakapasok dyan kasi dyan ako nahubog, Diyan nahubog yung pagkatao ko. Yan, though Catholic din naman kami, pero nung bata kasi kami ay hindi ganun kami ka natuturuan ng mga dasal Oo, nagsisimba kami, pero iba pa rin talaga Nung nag-aaral ako sa Sisters of Mary, doon ako naturuan ng mga tamang pag-uugali yan So ano ba yung mga dapat mong gawin bilang isang babae, bilang isang tao, bilang isang Roman Catholic hindi ba yung mga kailangan mo nga dapat nagampanan. So, ayan, nakikita niyo Ito yung sinasabi kong boundary. Yan, meron dyan. Dyan lang mo nag-stop dati. Yung um, pupunta sa, sa Ilocos Norte. So, kailangan mo mag-stop yan. And, tuloy-tuloy na tayo. So, ayun na nga. Balikan natin yung kwento mo kanina. So, I'm so thankful na isa ako sa mga um, mapalad. Puso na siya ating nakapasok ng Sisters of Mary. Kasi sobrang dami ng nagawa ng Sister of Mary sa akin, hindi lang sa buhay ko bagus pati na rin sa pamilya ko, siguro sabi ko nga kung wala or kung hindi ako nakapasok sa sisters of mary hindi ko alam kung ano yung magiging buhay ko ngayon, siguro naman hindi pa rin ako papabayaan ng Diyos pero nang dahil sa sisters of mary ay mas naging maayos yung buhay ko mas naging maayos yung buhay ng pamilya ko Basta dyan talaga ako na hubo. Kaya nga sabi ko, if there is only one thing na gusto kong balikan, eh yun yung pag-aaral uh, sa Sisters of Mary. Then, so apat na taon kami nag-stay dyan. Yan, so hiwalay yung boys at saka yung girls. Then, syempre mga benefactors from other countries yung bumubuhay sa amin. As in, from head to foot ay walang ginastos or walang ginagastos yung pamilya namin sa amin. And we are so thankful kasi talagang hindi kami pinabayaan ng Diyos, hindi pinabayaan ng Diyos ang pamilya ko. So, thank you so much sa lahat ng tao na tumulong hanggang makagraduate ako ng college. Sa taong tumulong sa akin para makapag-aral ng kolehiyo, yan sa taong hindi na ako tinuring na iba bagos ako ay uh, itinuring nilang isang parang tunay na anak or sabihin nating isang kapamilya. So, thank you so much. Sana ay hindi ko man masuklian lahat ng mga ibinigay financially. Yan, so, support emotionally, moral support sa inyo, auntie, pero... Ininadalangin ko na sana liglig, siksik at nag-uumapaw pa na biyaya nang Diyos ang ibalik niya sa iyo. So sabi ko nga rin sa sarili ko pag uh, nagkaroon na ako ng pagkakataon na sabi mo nga sa akin dati, 'di ba, na kung meron namang gustong mag-aral at uh, may chance naman or may opportunity naman para mapa-aral ko siya. So siguro ganun na lang din yung gagawin ko para hindi ko man sa inyo maibalik eh maibigay ko naman sa ibang tao yung tulong na ibinigay ninyo sa amin or sa akin. Ayan, so Auntie Georgie, thank you so much talaga sa tulong mo sa tulong ng pamilya mo. So maraming maraming salamat kasi nakagraduate ako at narating ko kung ano man yung uh, kinalalagyan ko ngayon. So sa to say nga lang, hindi ka nakapunta nung kasal ko. Char, may sama pa pala ng loob. Pero okay lang po yun, naiintindihan ko naman kasi that time is pandemic nung kinasal ako. Okay, so again, continue na tayo. So ayun na nga, sabi ko na lima kaming magkakapatid. So isa lang yung lalaki namin. At salamat na lang din sa kuya ko kasi kahit na hindi na siya nakagraduate, yan, kasi nga ako yung pinaaral niya, pero alam ko naman na talagang um, todo yung suporta niya sa akin habang ako ay nag-aaral pa para lang syempre financially medyo mabigat kapag ikaw ay nag-aaral ng college kasi that time ay hindi pa ano hindi pa libre yung tuition fee so kaya nga sabi ko nung nakagraduate na ako tapos naging libre yung tuition fee. Eh, parang sabi ko, ang sarap ng mag-aral kasi kahit pa paano, eh, mababawasan yung iisipin mong gastos sa school, ba diba? Pero okay lang din kahit yung mga panahon ko noong nag-aaral ako, eh, may bayad yung tuition, So, meron namang mga kaliwat ka ng mga scholarship. So, in ko din naman yun. So, ayan, malapit na tayo. So, makikita nyo pala sa bandang unahan, ay eh, meron doon uh, isa sa mga malalaking landslide na nangyari dyan sa may daan na yan papunta ng Ilocos Norte. Eh. So, yan din yung landslide na naging dahilan kung bakit hindi kami nakatuloy nung kami ay naglalakbay. Ayan, so, kasi nga meron ding landslide dyan. Sa may bandang unahan, ay excited ako kasi meron dyang uh, windmill. So, hindi pa ako nakakakita ng windmill. Siguro dati nakita ko na, naka, nakalimutan ko lang. So, excited akong makita yung windmill na yan. Yan, so dahil may layo-layo pa yung windmill na sinasabi ko, magkwentuhan ulit tayo. Yan, so, isi-share ko na lang din sa inyo. Alam nyo ba na, alam nyo ba mga ina-buddies, nung bata ako, talagang sobra akong nalulungkot, or hindi ko alam kung ano yung dapat kong maramdaman, lalo na nung grade 1 ako, nung uh, kapag nakakakita ako ng mga tatay, na uma ng mga meeting, ng mga homeroom PTA ng mga bata, or ng mga kaklasiko. So, parang, may sakit, may kirot akong nararamdaman. Actually, hanggang ngayon, daladala ko pa rin yun. Meron isang kanta, at talagang nag-iisang kanta, na kapag ka narinig ko pa lang, pinag-uusapan pa lang eh, grabe na yung sakit na nararamdaman ko. So, ayoko talaga yung siyang naririnig. Napaka-emotional ko kapag ka naririnig ko yun siya, at kapag ka napag-uusapan na yung uh, mga tatay. Kasi, hindi ko nakita, hindi ko naramdaman yung pagkakaroon ng isang tatay, ano ba yung magiging feeling. Minsan nga kapag may problema ako, minsan sabi ko, siguro kung hindi nawala yung tatay ko, kahit papano, hindi ko pagdadaanan to. Pero okay lang rin naman kasi sa mga problema na yun, nag-guide naman ako ni Lord at tinulungan niya ako at sa mga problema na yun eh, mas doon ako natuto mas naging strong ako. Yan, so sa mga pinagdadaanan ko. Kasi nga, syempre, napalaki ako ng maayos. So, hindi ko naman sinasabi na sobrang bait ko. And so yung tama lang, hindi pa naman ako nangangain ng tao. <laughs> yan, so mapapansin ninyo, amazed na amazed din ako sa may lugar na yan. ba diba? Paiba-iba yung kwento ko. Bahala na kayo, basta ah, pagdugtong-dugtonghin nyo na lang kung saan yung mga topic na gusto ninyong malaman. And amazed na amazed din ako sa location na to. Kasi as you can see, di ba, may dagat, tapos medyo mahaba-haba rin yung tulay na yan. And so kaya nga sabi ko kanina, di ba, medyo marami yung landslide at mga bangin. Kaya medyo delikado kapag kagabi ka nagbiyahe, tapos... Hindi mo kabisado yung kalsada. Then, yung iba, nag-over-speeding pa. Yan, so may bandang unahan natin, meron kayong makikita. Meron na siyang, um, meron na siyang semento sa si gilid pero umapaw pa rin yung lupa. Kasi nga, dyan din talaga nagkakaroon madalas ng landslide. At hindi na napipigilan nung semento na nilagay. Yan, para hindi magka-landslide. Umaapaw yung lupa. Gawa rin siguro na wala nang uh, kumakapit na ugat ng puno. Kaya, hindi niya na mapigilan. So, hindi na kasi siya kumapit. Char! Ayan. So, tuloy-tuloy na tayo. Duman tayo sa tunnel. Kaya, kung mapansin ninyo, medyo madilim. Diba? So, parang nung mawala siya sa buhay ninyo, medyo madilim. Charot! Ugot na naman. Okay. So, tuloy-tuloy na tayo. Medyo malayo-layo pa rin yung na uh, lalakbayin natin. So pasensya na pala kung uh, medyo malikot yung ating camera kasi natutumba siya. Ito yung tulay na to. Yan, maganda rin yan. Kinuha ko nga to nakaraan nung gumawa ako ng prayer, kinuha ko yan siya. Para gawing background kasi parang napaka-peaceful. Pasensya na sa boses ko, medyo napapaos na ako. Ang hirap din pala mag over Akala ko dati mabilis lang, madali lang kasi magsasalita ka lang. Pero ngayon kung makikita ko eh, nasa 26 minutes pa lang ako. At ang kailangan kong lagyan ng voiceover ay 53 minutes. So, medyo nangangalahati pa lang ako. Ayan, so, again, natumba yung camera natin. Ewan ba, bakit pa ulit-ulit natutumba yan? Hindi ko kasi siya masyadong nahahawakan kasi hindi ko rin siya madalas na tinitingnan kasi nga nahihilo ako. Ayan, so, natumba na naman siya. Pabalik, paikot-ikot na lang siya. Nahihilo na rin ako mismo sa kanya. Pasensya na, so, patawarin niyo ako dyan. 'Di ba? Ang ganda-ganda nung kalsada na 'yan, ang ganda-ganda ng tulay na 'yan. So, lalo na siguro kapag uh, ginamitan niya ng drone sa taas kasi ang gilid niya bundok, yung kabilang gilid naman ay uh, dagat, 'di ba? So, kung may chance sana eh magkaroon ako ng uh, sasakyan na makapag-road trip dito, brum brum. Ayan, so, pero hindi ako pupunta sa moon baka hindi na ako makabalik sa earth chore. Okay, so sige, tuloy-tuloy na natin. Nawawalan at nauubusan na ako ng masasabi. Hindi ko na alam kung ano sasabihin ko sa voiceover ko na to. So, panoorin nyo na lang kahit ano-ano na lang yung sinasabi ko rito. Basta lang merong voiceover. Sa susunod, mas pag-iigihan ko na. So, ngayon, uh, bear with me. So siguro mga pangatong beses ko pa lang itong uh, voiceover sa mga video ko. Ang pangit din kasi na walang over and hindi rin kasi maganda. Kaya ako inaalis or minumute yung video kasi maingay yung paligid. So kung ano-ano rin yung naririnig minsan, hindi pa naiintindihan kung ano yung sinasabi. Kaya napapagod na ako mag voiceover, nawawalan na ako ng boses pero laban lang inabadi sorry thank you so much sa panunood so siguro po ko na muna dito yung recording ko kasi sumasakit na yung lalamunan ko for the meantime panoorin nyo na lang muna medyo mahaba-haba yan magmuni-muni kayo magmuni-muni kayo sa mga backgrounds na nakikita ninyo sa susunod pag-aaralan ko kung paano maglagay ng music dyan sa video na yan para pwede natin siyang magamit for a song And thank you. feeling ko magpapakita na yung windmill kasi may nakita na akong buntot niya o diba, ayan na so welcome to Ilocos Nortes windmill so magpapapicture tayo dyan mamaya, tara samahan nyo ko Ayan na, ayan na, magpapapicture na tayo kasi hindi pwedeng aalis ah, tayo nang wala tayong picture. And tingnan nyo, ang po cute, diba? Mini windmill, miniature na windmill. So, dapat bibili ako niyan para dalahin sa bahay sa Palawan. Pero, piling ko kasi masisira siya kasi wala naman akong maayos na lalagyan at ilalagay ko siya sa maleta. So, baka mamaya madaganan, magsisilang din ako kapag ka dinala ko na siya sa bahay kasi hindi siya hindi na siya nag-function kaya ang binili na lang namin diyan yung mga ref magnet kasi kahit papaano ay uh, hindi naman siya masisira kasi flat lang naman siya so Binidiyuhan ko yan kasi ang cute-cute niya. Nakukyut ako sa kanya. Nakukyutan ako sa kanya, ba diba? So, sa ihap lang din ang hangin, kaya siya umiikot-ikot. So, meron pa dito sa kanila, mga maliliit. Mga miniature na windmill na very cute. Ayan, and nakarating na tayo sa ating patutunguhan. Ayan, so maraming salamat po sa nagbigay ng na pagkain sa amin. So, ito kinapture ko ito kasi nga, City of Mat. Tara, samahan nyo naman ako sa Ilocos Sur. So, ito ay gabi na abutan namin na meron silang camping group. But as you can see, ang ganda-ganda niya. So, ang laming mga tao, laki din na abutan namin sa kasi parang 30 minutes lang ba na naman 10 lang. So, sabi ko nga maganda kapag ka yung mga bata. Kasi, for sure talagang mag -e enjoy sila. Kasi nga, kahit akong matanda, eh, amaze na amaze sa uh, fountain na yan. And, meron pa siyang uh, pa-music na kasama. So, meron siya doong parang uh, laser light na nakalagay. Hindi nga lang siya masyadong mabasa kasi yung location namin ay dito sa likod. Dapat doon kami sa may bandang uh, harapan, okay? Then, after that, nang manood kami, after namin manood ng fountain show, eh, yan, so, dahil medyo nagugutom na kami, pero ayaw namin, tayo sa kabila. Talagang pinatapos namin. Hindi pa sa ko, yung mga tao ko, na-amazing sa Parang lugar para ang yeah. Ayan, na siya. So, kakain na tayo dahil sa pula kanina ay na kami. Pupunta kami ng Duras Bantay. So, ngayon parang ang alam ko is nawala na siya tayo siya tayo niya, niya. So, yan siya kasi nga nung naglindol na karakal. Sa na rin siya kaya pa, pa. hindi kami nakahanap ng kakainan. Pero na-amaze din ako dyan na ang ah, So, yun ay breast -feed, uh, feeding room, parang gano'n. Then, yeah, talaga ang ganda-ganda niya. Yan ay ano lang mm. ha, CR lang. Yan siya. So, may maxes din dyan. As you can see, eh, parang hindi siya max kasi nga para lang siyang ano. Eh, so, Diyan kami kumain, alam na. So, basta doon kami kumain. Dito naman ay namasyal lang kami dyan. So, pinikturan ko na rin yung simbahan. So, sad to say ngayon, eh, parang for renovation yan siya kasi nga nalindol lindol. Yan, nagkaroon na lindol. So, sila yung mga kasama namin namasyal. Ito naman ay uh, Kali Crisologo. Then, ginabukasan, pumunta kami ng... Pupunta kami ng Crisologo Museum. Dito natin makikita yung mga talagang antik na nabagay, yung mga bagay na bihira lang nating makita. Ito nakalimutan ko kung ano na yan, parang ilaw ba yan? Then yung kanyang chandelier, talagang grabe. Ito naman ay birthing, ano ba yan, birthing chair. Panganakan daw yan siya. So ito naman ay mga gamit. So, meron pa siyang maliit na duyan-duyan. Ang cute. Kaya, minove ko siya. Then, pumunta rin pala tayo sa Baluarte. So, yung Baluarte is a zoo. Yan maraming mga live animals then wild animals. Then, meron din naman dyang mga birds. Ayan. Then, meron din dyang parang isang room na puno ng mga dead. Yan, na uh, mga hayop na nanggaling sa iba pang bansa. Yan, ay eh, meron yung ostrich na nakatambay lang siya dyan. Gusto sana namin magpapicture dyan. Pero dahil natatakot kami na baka kami naman yung tukain niya, eh hindi kami nakapagpapicture. Pero sa tingin ko hindi naman siya manunuka kasi kumbaga trained na siguro siya for that Doon ako sa libon, di ko lang sure, feeling ko lang <laughs> feeling lang pala so no nag-do tayo ng rent a car parang sasakyan nila dyan para makapaglibot dyan sa baluarte at makita pa yung mga ibang hayop nila so tara samahan nyo ako

That's all real. Yeah. Okay. They're bodies okay. real. They are all real after Ayan yung mga pictures niya, yung mga pinatay niya yung mga Then, after natin sa iluguzur thank you so much. Thank you so much, Ilocuzur area. So, ngayon naman, ipapakita ko yung isa sa mga ginagawa ko pag-gabi. Ayan, so, ito ay gabi ko tinig para sabi ko makita nyo naman yung mga ginagawa ko. So, yun, as you can see, eh, nagla-laptop lang ako dyan or magla-laptop lang ako. So, ang gagawin ko dyan is yung mga unfinished reports namin after nung uh, training namin. So, kailangan kong tapusin kasi kinaumagahan ay meron na naman kaming gagawin. Yan. So, panibagong training na naman, panibagong batch. Kaya yung mga reports nung uh, Araw na yan eh kailangan matapos na kasi nga para hindi rin ako matambakan ng mga gagawin ko. So ayun lang, so ano lang nagdo-notes lang ako para hindi ko makalimutan kung ano yung mga dapat kong gawin. Yan so yung mga what to do list ko nilalagay ko din kapag katapos ko na chine-checkan ko din. So, medyo bisibisihan busy lang tayo dyan. Kaya, pinas forward ko na medyo mahaba-haba rin kasi pala yung na-take ko na video. So, kung makapansin niyo, hindi ako mapakali kasi parang ang sakit sa likod. Wala kasi silang uh, uh, upuan dito sa hotel. So, ang upuan pala nila dito ay yung maliit. Tapos, yung table nila ang liit-liit din. Kaya, mas pinili ko nga uh, dito na lang gumawa. Yan. So, dito na lang gumawa ng trabaho sa kama, kahit na medyo masakit sa likod, nilagyan ko na lang ng unan yung uh, laptop para kahit paano ay medyo tumaas. So, ayun lang, magla-laptop lang ako dyan hanggang matapos yung video ko. Kaya, siguro masasawa kayong panoorin yan. So, magkwentuhan muna ulit tayo. Magkwentuhan muna ulit tayo. Ano ba yung mga ikukwento natin? Ayan, so sa trabaho kasi, minsan eh, natatambahan ako ng trabaho kapag hindi ko agad ginagawa. Kaya, Minsan naman may mga time na medyo tinatamad ako kaya hindi ko rin siya ginagawa. So kapag natatambahan na ako doon, nagkakraming na ako tapos marami ng mali yung mga reports na nagagawa ko. Kaya yan, advice ko din sa mga working moms, siguro minsan eh labanan natin yung tamad. Yan, so umiiral talaga yan pa minsan-minsan. Pero mas maganda kasi na from time to time na check natin ano ba yung mga to-dos natin para kahit pa paano eh, maiwasan nating matambahan ng trabaho kasi doon na tayo magkakraming. Okay, so kanina pala, may kukwento ko sa inyo mga mams. Ayan, so kanina, nagbabrowse ako ng cellphone ko. Then, habang nagbabrowse ako ng cellphone ko, nagde-delete kasi ako, gawa ng wala nang, uh, ano, wala nang space, yung storage, kasi kailangan ko na namang mag -video. So, pagbabrowse, sa pagbabrowse ko, may ko dong video. Sabi ko, parang hindi sa akin itong video. Di inopen ko siya. Pag-open ko, hala, nakita ko doon. Nakita ko yung anak namin. Eight years old yung anak namin. So, nagbibideo siya. Parang uh, sabi niya doon, tara, ano tara guys maghugas tayo ng plato kasi may kasunduan kami na every morning kailangan siya ni na naguhugas ng plato tatlo lang naman kami and yung mga kawali naman yung mga malalaki eh, hindi ko na pinahuhugasan sa kanya kasi syempre baka mamaya mabasag pa at saka medyo mahirap at oily so ayoko din naman ng hindi naalis lahat ng oil sa plato kapag hinuhugasan kasi medyo nangangamoy siya kapag umi-stack ba diba? so nakita ko at umabot ng 12 minutes yung yung video niya. Sabi ko nga siguro, i-upload ko yun. Pero dahil bata nga, baka sa account niya na lang ko din i-upload. Ipapakita ko muna sa papa niya. Kasi na-amaze talaga ako. And nag enjoy din siya sa si ginagawa niya. Meron pa doon parang pinakita niya kung paano mag... Ano ba yun? Pinakita niya kung paano maglagay ng... magtanggal uh, mag tanggal ng mga kanin sa plato. Pagkatapos, pinakita niya rin kung paano magsabon nung plato, maglagay ng sabon doon sa sponge, then pinipiga-piga pa. At yung pinaka nagustuhan ko talaga, after niyang maghugas ng plato, pinunasan niya. Yan, so siguro nakikita niya sa akin, nakikita niya rin sa papa niya, na kapag after namin gamitan yung lababo, talagang kahit na bagong gamit ng namin yan, tinutuyo kasi agad namin yung lababo. So, ayun, ginawa niya rin, kaya sabi ko, hindi na masama kasi sa murang edad kahit na patatlo-tatlo, dalawa-dalawa eh natututo siya ng mga gawaing bahay. Pero minsan, yan, talagang ayaw niya rin. Sabi niya, mami, ako na naman po maguhugas. Sabi ko, okay lang yan, mahal. Ibig sabihin kasi yan, kapag ka merong hinuhugasan, ibig sabihin meron kang kinakain. Pag wala ka ng platong hinuhugasan, ibig sabihin, wala ka ng pagkain. So, yun, natatawa siya. <laughs> Sabi niya, Mami, di ano na lang, sa ano na lang tayo magkain? Kung ano-ano na yung pinagsasabi niya. Ayan, so, medyo marami akong ginagawa dyan. Pakanta-kanta lang ako, pero, nag -iisip. kasi, habang natatrabaho ako, mga mamish, yan, mga mamshies, mga inabadis, eh, nagpapamusic ako. Feeling ko kasi, mas nagiging effective, mas nakakapag-isip ako ng maayos, kasi medyo nare-relax ako. Yan, kung ano-ano din yung mga kanta, minsan religious song, lalo na pag Sunday, mahilig talaga akong magano magagawa ng religious, ay magawa, makinig sa religious song kasi talaga namang relaxing. Then, dito, nakikita nyo nagsusulat na ako kasi habang naglalaktap ako, may bigla, may bigla akong naisip na kailangan kong gawin. So, pag hindi ko kasi siya sinulat, nakakalimutan ko. Kaya, sinusulat ko siya para pag halimbawa kailangan ko na siyang gawin, ayan, babalikan ko lang yung notes ko, meron ba akong mga hindi pa nagagawa, then doon makikita ko na, kasi pag hindi ko siya sinulat, hanggang sa makalimutan ko na siya, hindi ko na siya mababalikan. Maaalala ko na lang siya kapag kailangan ko nang isend, kailangan ko nang ipasa, kasi nga, hinihingi na sa akin, pero doon, eh, medyo hindi nagiging maganda yung outcome ng trabaho, kasi syempre madalian ko na siyang gagawin. So, kumabansin niyo, nagsusulat ako, then binabasa ko ulit yung sinulat ko para kung halimbawang medyo hindi ko maintindihan, eh narephrase nare ko, ini-edit eh, na ko din agad yung mga sinusulat ko. Then after that, habang nagsusulat ako, ay eh, nakikinig ako ng music. Nakikinig ako minsan mga sumba, kung ano-ano, depende sa mood. Minsan may mood ako na parang gusto ko ng mga hugot songs. Yan hindi naman kasi parang sabi kasi nila pag hugot songs daw, parang ang lungkot ng buhay mo. Pero hindi naman, parang for me, pag nakakarinig ako ng mga hugot songs, katulad na lang ng mga kanta ni Moira, yan ni Moira de la, Torre, de la Torre, parang nare ako, parang Basta parang nakaka-relax siya, parang ang lamig-lamig kasi ng boses nila. So sabi ko nga sa inyo, 'di ba? Hindi ako hindi kami nagkaroon ng chance para kumanta nung kabataan namin. Kaya ngayon na-appreciate ko talaga ng gusto yung mga kanta. Depende yan minsan sa mood ko. Siguro kung malungkot ako, yan, so mararamdaman ko talaga, talagang tumatago sa puso yung mga hugot songs, lalo na kapag Tagalog yan siya. Pero kung halimbawa namang masaya ako, yan yung mood ko, eh masaya ako, kahit hugot songs yung pakinggan ko, eh maganda pa rin yun sa pandinig, pandinig ko, maganda pa rin yun sa pakiramdam, kasi talaga namang nakaka -relax. So hanggang ngayon, hindi pa rin ako tapos magsulat sa sinusulat ko. By the way, nakapas-forward na nga yan siya, ba diba? Pero medyo mahaba-haba siguro yan sinusulat ko dyan. Ano ba sinusulat ko dyan? Parang mga comments. Yan. So, trainer's notes, mga comments at kung ano-ano pa. Kaya binabasa ko siya ulit para pag uh, ililipat ko na siya sa laptop, yan, copy ko na lang. Then, kung meron pa akong maisip na iba, at least yung mga previous na naisip ko ay naka-note na siya. Hindi, na, hindi ko na siya makakalimutan. Minsan kasi nakikita ko na lang na hala, bakit merong kulang dito sa report na to? Kasi nga hindi ko ni-note. Pero kapag ka nini-note ko, at least kahit papano alam ko at aware ako na kompleto yung maipapasa ko. Hindi magiging kulang kasi nga na-notes ko siya. And pag walang notes, wala akong babalikan. So sabi nga nila, 'di ba? Lahat ng nasusulat ay nasasama sa history. So, pero dati nung kabataan ako, hindi ako mahilig magsulat. Yan, ang pangit nga ng writing ko, kung makikita nyo lang, siguro one of these days, may ipapakita ko rin sa inyo yung writing ko. Pero not now na lang muna. Then, ga uh, mamis, may, ma may katabi rin pala ako dyan, tubig. Then, sa tabi ng tubig, hindi ko na naipakita kanina, may katabi rin yung apple. Then, sa tabi ng apple, ay may katabi rin yung salamin. So, kapag kasi nagtatrabaho ako, parang laging may salamin sa tabi ko. I don't know, nakaugalian ko na siya kahit dati pa nung teller pa ako. Yan, nakaugalian ko na siya na kapag uh, nagtatrabaho ako talagang laging may salamin dun sa harapan ko. Siguro to check na rin how do I look yung uh, physical, physically okay pa ba yung itsura ko. Ayan, alam nyo yung minsan kasi kailangan kahit na busy busy tayo at kahit na nasa bahay lang tayo, kahit paano, kailangan din yan na maayos yung maayos tayo. Para syempre, na-appreciate din naman yan ng ibang tao and syempre, mas maganda kung nga na-appreciate yan ng mga partner natin. So, Ayun na nga mga inabadi so nangangawit na yung binti ko dyan. Yan, alam nyo, masaya yung trabaho namin kasi maraming perks. Kasi nakakapunta kami ng iba't ibang lugar. Yan, am um, nakakapunta kami at nakikilala namin yung mga iba't ibang tao, iba't ibang kultura, yan, iba't ibang lingwahe sa iba't ibang lugar. Nalalaman namin at minsan eh, natututunan pa namin dahil isang buwan din naman kami nawawala dun sa amin. Pero is just that eh parang uh, may mga pagkakataon na nakakapagod minsan naman nakakalungkot pero siyempre sabi nga natin eh, wala naman talagang trabaho na hindi mapagod kailangan lang natin ay lumaban mahalin yung ating trabaho kasi nga siyempre walang uh, Uh, maraming tao yung naghahangad na sana may trabaho ako, sana ganito ako. So, minsan napapagod tayo, kailangan lang natin eh, magpahinga pero wag tayong sumuko kasi kasama yan sa laban yung uh, hanap buhay natin kasi alam naman natin na, lalo na kapag ka breadwinner ka ikaw yung sumusuporta sa pamilya mo sa mga sa nanay mo lalo na ako so hindi ko naman sinasabi ako yung nagbibigay lahat ng pangangailangan ng nanay namin pero syempre nandiyan din naman yung mga kapatid ko nagtutulungan kami pero syempre kahit papano iba kasi yung pakiramdam na hindi naman siguro galante, pero iba yung pakiramdam na kapag ka ka sa inyo, na ibibigay mo yung pangangailangan ng pamilya mo, kung ano man yung gusto nila, kasi dati hindi naman yung naranasan ni nanay, yung mga pagkain na uh, syempre masasarap, doon masarap na yung pagkain namin dati, pero syempre kumbaga, sa isang taon, isang beses lang namin yun matikman at matry yung mga ganong klase ng pagkain. Ayan, so thank you so much sa panunood. So ngayon, ayan, nandito na tayo sa La Union. Pumunta nga pala kami dyan sa Grapes Farm. And nag-enjoy naman ako sobra. Ang sarap ng mga grapes dyan. Kung makakita ninyo, mga hinog na siya kasi sobrang dami daw niyan. Lalo na parang bago pa lang ulit bumabalik sa normal kasi nga nagka-pandemic dati. Yun, so sa La Union ay dumaan tayo ng grapes farm. Nag-try tayo ng grapes picking bago tayo umuwi. Then, meron din tayong lugar na kinainan dyan. So, nag enjoy naman kami. Nag-enjoy naman kami sa pamimitas ng grapes. Ito, anamaze lang ako kasi ang ganda-ganda niya. Shell yan ata o petron. Diba? Ang ganda ng mga halaman. So, dito kami kumain sa la Familia. So, meron silang pampahay blood ni Lolo. Diba-iba yung pangalan ng pagkain nila. Alagang baka ni kuya. Ihawan ni Lola. Yan. So, shell. Paborito ni Bunso. Ayan. Ano yung paborito ni Bunso. So, dahil nagugutom na kami, kaya kumain kami kasama yung iba mga katrabaho. Nakisama lang pala kami dyan. So, kami pala yung paampon. And the following day, kumain na naman kami bi uh, sa gilid ng dagat. So, panilang kain yung ginagawa namin. From La Union, nilipat naman tayo at magubiyahin tayo ng, mga uh, bagyo. So, yung camera ko dyan ay in-open na dahil ang

na ako nag-video nung pagdating ko kasi nga tulog na ako sa sakyan. So pagdating ko, natulog na rin ako gawa ng sobrang pagod. Naglinis lang ng katawan. And eto na, kinabukasan. Ayan, good morning, bagyo As you can see, ang, ang uh, dami ng fog, ba diba? Yung uh, mga bubong, ihalos eh, din na makita. Kasi nga, sobrang dami ng fog. Eto naman ay the next morning. Lagi ko awesome, ginagawa yung pagbibideo or good morning bagyo kaya iba-iba yung uh, um, morning iba-iba yung morning na naabutan natin mayroong mafag meron namang hindi may morning pa dyan minsan na medyo maambon pero whatever it is is still bagyo kasi nga malamig so yung tinutuloy ang namin eh, yun sa may ano sa may malapit sa palengke. Yan ay pagmamayari ng kumbanya na tatrabahoan ko. Oh, di ba? ganda-ganda niya. Though medyo marami na rin building. So, maganda lang talaga yung weather dyan. So, I think dito na natin tatapusin yung video natin. So, sa mga baba, I mean, ito na yung huling location natin sa baba ay meron mga halaman dahil may ko ako sa halaman kaya hindi ko talaga pinapalampas sa video ko yung halaman kung merong mga halaman ay eh, talaga nga I, I take I video ng mga halaman na nandyan sabi ko nga parang ang sarap-sarap diba? bumili ng halaman sa bagay na dadalahin sa Palawan pero medyo mahirap nga lang kasi hindi ko alam kung paano ko siya dadalhin. So, ito rin yung isa sa mga succulents na gusto ko. Diba, ang po cute niya. Ang po ganda Ang po cute, and liit lang. Diba, nakaka-amaze siya. Parang gusto ko yung... at ayun na nga, nag-tiktok na. Sabi daw dyan, ang tunay na maganda, nag-iingin. Oh my God! Wow! <laughs> Kaya, ang sabi ko, so, para lang masabing maganda, de diba? ba? So, ito, dyan na natin tatapusin yung video natin. So, it's time again to say goodbye. And, kinagabihan nyan ay kumain kami sa good Tapos, Tapos, pwede na mag-set ng take-out. Let's Kaya te, later na if may ano. Sige, hindi ko Boys yun. Hindi, <laughs> mag-order na lang din ako mamaya. Mamaya na lang, sabay na lang. Naroon. Mm -hmm. Sabay na lang, te. Mamaya na lang pa i-order. May lunch pa kami. May dessert pa tayo mamaya. Yummy. -hmm. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Oh. after namin kumain, eh, nag-night market kami. Ayan, holding hands together while walking spotted. Sana all! Oh. Hanggang dyan lang yung binidyo ko kasi medyo uh, sobrang dami ng tao. Kaya pinutol ko na dyan yung pagbibidyo ko at uh, kailangan kong i yung cellphone ko kasi... Hindi, uh, makakalimutin ako, hindi ko alam kung nailagay ko ba sa bag. Baka mamaya mailagay ko sa mga ukay-ukay na pinipili ko. So, tara, samahan nyo kami mag night market. And, nag-enjoy naman kami sa pagmuna night market. So, thank you so much sa pagsama sa aming mag night market. Sana, nag-enjoy ka rin kasama kami. Gusto sana namin kumain dyan ulit pero busog na kami. Kaya, ayun, medyo ka-open lang. Or pagdating talaga namin, ay eh, hindi pa nag-open. Inantay namin na mag-open yung night market. So, ayan na nga, open na. May mga pagkapagkain. Cute ng sisil. Bago pa lang siya. So, hindi kami kumain yan kasi hindi naman kami sanay kumain ng ganun. Pero, nag-enjoy kami. Maraming salamat. And, see you again. This is Badis. Nagsisabing mag-iingat ang lahat at alagaan ang inyong mga sarili at mga anak, pati na rin ang inyong mga pamilya. Maraming salamat sa panunood. Kung bago ka sa channel ko, please like and subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. Maraming salamat. Stay safe at mag-iingat ang lahat. God bless Inabadis. Thank you. Bye-bye. See you again.